Welcome back mga katropa. Dahil nandito tayo ngayon sa probinsya, gagawa tayo ng homemade bibingka na pinakamasarap. Yan po mga katropa, giniling na bigas, tapos naluan na yan ng niyog at asukal, baking powder at saka yes. Yan po, ready to cook na po yan. At ito yung gagamitin nating pangsapin doon sa ating oven. Yan. Yan po yung oven namin dito sa probinsya. Yan, pinapainit po yan. Tapos lalagyan na yung dahon. Tapos lalagyan na yung giniling na bigas. Ayan, maglalagay na po tayo mga katropa. Init na po yung oven natin. Bulok na katropa. Yan, umapoy-apoy na mga katropa, oh. Yan mga katropa, kita nyo, lutong-luto na. Ang sarap-sarap nyan. Yan, oh. Labis yan mga katropa. Yan mga katropa, luto na. Kain na tayo, special na bingka po to. Oh, napakasarap. Kain tayo, ang katupa. Salamat sa pagtanaw katropa. Subscribe, watch, like and share. Ug salamat sa pagtanaw. Amping mong tanan.